Okay lang kahit medyo mahaba. Okay lang kahit medyo mahaba. And sabihin mo, gusto mo i-transfer lahat ng funds dun sa bagong mong account. Gusto ko i-transfer lahat ng funds dun sa aking bagong GCash account. Okay. And now dito, mag-upload na tayo ng attachment na makakatulong para ma-assist nila yung concern natin. So anong mga kailangan natin ditong i-upload? So kailangan natin dito mag-send sa kanila ng ating ID. So yung ID, kailangan yung ID natin ay malinaw yung pagkakakuha natin, nakikita talaga yung details. At ano nga ba yung mga valid ID? For example, national ID, PhilHealth ID, and marami pang iba. Now, hindi lang ID ang isasend natin sa kanila. Isasend din natin yung picture ng bago nating GCash account kung saan makikita yung number natin na nakaregister din sa bago nating account. So makikita din yung pangalan natin doon. Kasi mahalaga yon para makita nila na yung request natin na mag-transfer din sa bago nating number na nakaregister din sa bagong GCash account natin ay talagang sa atin, okay? Then after natin ma-send dito, maglo-loading yung files, and kapag successfully uploaded na, pwede na natin i-submit. Now, ano ba yung kailangan natin gawin? So hindi lang magtatapos doon. Pwede natin i-check yung ating bagong GCash number or yung ating bagong GCash account. Siguraduhin natin na meron tayong sapat na limit. Kasi halimbawa, kapag medyo malaki yung pera na nasa lumang GCash account mo, kailangan pataasin mo yung limit ng GCash account mo. Kapag kasi mababa, hindi papasok or hindi maging successful yung pag-transfer ng funds papunta dun sa bago mong GCash account. So paano nga ba natin magpapataas yung limit ng ating account? Pwede natin i-link yung ating PayPal o kaya yung CIMB natin. So tataas yung limit ng bagong GCash account natin, and kailangan huwag nyo kakalimutan, dapat itong bagong GCash account nyo ay fully verified na. Now, ang gagawin naman natin, para ma-monitor natin kung meron ng response si GCash, i-monitor natin sa ating email address. So yung email address na binigay natin, ito yung bagong email address, dun tayo mag-monitor. And pwede rin tayo mag-monitor dun sa luma nating email address kasi dun din nila tayo ino-notify. So pareho natin i-monitor. So punta lang tayo dito sa may GCash app, and ipapakita ko sa inyo dito kung paano natin i-follow up. Once na meron na tayong ticket number na sinend nila dun sa ating email, pwede natin i-copy yun, then kapag lumipas ng ilang araw, wala pa rin silang update, tayo na mismo yung magpa-follow up. Para magawa natin yun, kailangan na natin i-open yung GCash app. Dito sa ating GCash account, under ng profile natin, scroll lang natin, and makikita natin dito yung help button, itap lang natin dito. And here makikita natin dito yung My Support Tickets. Ito yung pipiliin natin. And makikita natin yon, mapupunta yun dito sa may all or active. So wala pa dito kasi wala naman tayong na-receive na message pa kay GCash. Pero once na meron na, mamonitor natin yung ating ticket. So pwede rin natin i-follow up kapag halimbawa medyo na-delay na yung process, sumampas na ng ilang days, 3 days na, wala pa rin silang update, and hindi pa rin nata-transfer yung funds natin, i-follow up lang natin sa kanila, okay? So kung meron pa rin kayong katanungan or suggestion content, ilagay nyo lang yun sa ating comment section at sasagutin namin pag may time. Thank you so much and stay blessed everyone.